Magandang araw mga kabalahen, karehyon. Ako si Sonia P. Soto at welcome sa isa na namang makabuluhang talakayan dito sa So to Speak. Ngayong episode, tatalakayin natin ang isang napapanahong issue na direktang nakakaapekto sa buhay ng milyon-milyong Pilipino, ang mga flood control projects. Sa kabila ng halos trilyong pisong pondong inilaan, nananatiling baha pa rin ang mga problema sa maraming probinsya gaya ng Pampanga, Bulacan at maging sa Metro Manila. Kasabay ng mga ulat ng anomalya, ghost projects at pagkakasangkot ng ilang kontratista, opisyal ng DPWH at maging ilang kongresista muling sumiklab ang usapin ng katiwalian. Ano nga ba ang bago? Ano na nga ba ang nangyayari? Sinong dapat managot? At paano maisasaayos ang sistemang tila mas kumikita ang iilan sa baha kaysa nalulutas ito? Pero bago natin pag-usapan ang lahat ng yan, panoorin muna natin ang inihandang VTR ng So to Speak team. July 2022 hanggang May 2025, gumastos ang gobyerno ng higit 545 billion pesos para sa 9,855 flood control projects. Ngunit saan nga ba napunta ang pondong ito? Sa kabila ng malaking budget, paulit-ulit na nakalulusot sa kontrata ang mga palpak na kontratista. Ilan pa'y nakatanggap ng milyon-milyong halaga ng proyekto kahit may kaso o blacklist records. May mga proyektong nagpopondo sa marangyang pamumuhay ng iilan, habang ang Mindanao na regular na binabaha ay nakakuha lamang ng 11% ng kabuang halaga, pinakamababa sa buong bansa. Sa Pampanga, isang malinaw na halimbawa ang kandating flood control project sa Arayat na nagkakahalaga ng 273 million pesos. Ayon kay Governor Lilia Pineda, ito'y isang deadly mistake dahil mas lumala pa ang pagbaha mula dating hanggang tuhod, ngayoy umaabot na hanggang dibdib at tumatagal ng halos 2 buwan. Mula sa orihinal na 100 million pesos, umabot sa 273 million ang budget nang walang malinaw na paliwanag. At makalipas lamang ang 1 taon, bumigay na ang mga estruktura ng proyekto. Sa Candaba naman, bagamat may inilaan na higit 1.4 billion pesos para sa flood works, mismong mga lokal na opisyal ang nagsabing tila hindi akma ang mga proyekto sa pangangailangan ng komunidad. Dagdag pa rito, hindi man lang naabisuhan si Governor Pineda tungkol sa 293 billion pesos National Flood Program. Patunay ng kakulangan ng koordinasyon sa pagitan ng lokal at pambansang pamahalaan. Kung malaki man ang budget, hindi ito sapat kung diskarte ang problema. Ang tanong, sapat ba ang pondong ito para sa tao? O mas nakinabang ang iilan? Panahon na para managot, para sa tunay na proteksyon laban sa baha. Ngayong araw na ito, makakasama natin ang dating Pangulo ng Clark International Airport Corporation at ngayon ay co-convener ng Concerned Citizens of Pampanga, dating aktivista pa rin siguro, si Alex Caugiran. Magandang hapon po at maraming salamat sa pag-imbita sa amin, pag-anyaya. At magandang hapon po sa mga masugid niyong tagapanood ng inyong sikat na programa, So to Speak. Maraming salamat, Sir Alex, sa pagdating. At syempre ito, suki ko na, no? At syempre, kababayan ko yan. Matagal ko siyang nakasama sa ilang mga pagkilos noong panahon ng pinatubo. Ang dating mayor ng Bacolor, Pampanga at nagsilbi bilang board member ng 3 Distrito ng Lalawigan ng Pampanga sa mahabang panahon. Siya ngayon ay legal consultant ng Pampanga Provincial Government. Walang iba kung busy. Attorney June Canlas. Magandang hapon po sa inyo lahat. May pagpanapong karingan-ganang manalbi at makiramdam kayong So to Speak. So isang makabuluhan na araw sa iyo, Sonia. Maraming salamat. Thank you for coming. Ito hindi ko alam na aktibo sa mga ganitong mga pagkilos. Alam ko dating presidente ng City College of Angeles City, academician ng pagkakakilala ko kay Ginoong Averel, no? Pero ngayon siya ay kabilang sa Concerned Citizens of Pampanga. Walang iba kundi si Ave Lakindanom. Welcome.
Magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng So to Speak at na nagagalak po kami at naimbitahan sa programang ito at nang matalakay natin yung mga issues, napapanahong issues ngayong panahon na to. Maraming salamat and we welcome the students who are here today in the studio. Oo, mabuti hindi kayo binawaalan ng mga guro ninyo na makinig sa mga ganitong klaseng na usapan. Okay. Nabalitaan ko na kayo ay nag-oorganisa ng isang marcha sa September 18 sa Cathedral ng San Fernando, Pampanga. In this day and age, parang sa tinagal-tagal ng panahon, bihira na lamang ang mga nagmamarcha sa kalsada. Kanina meron akong pinag-aaralan, meron akong binabasa na parang nagbabadya yata daw na magkakaroon na naman ng EDSA People Power dahil sa mga nangyayari. I don't know where this march of yours is leading, pero gusto kong malaman ang taong bayan, bakit ba kayo magmamarcha sa September 18 ka, Alex? Alam mo, Ma'am Sonia, maraming salamat. Ang nabanggit na marcha, yung mga malalapit lang sa San Fernando na imbitahan po natin, lalakad lang papunta sa katedral. At doon po ay dadalo sa isang banal na misa bago yung programang isasagawa para mapag-usapan sa publikong harap ng publiko yung mahalagang issue kinakaharap po natin. Ang tampok na issue ngayon ay ang malawakang korupsyon na nakaukol sa mga flood control project na lumalabas. Sa amin naman sana, ninanais namin na makatulong sa pagpapaliwanag sa ating mga kababayan dito sa ating lalawigan na mas bigyan pa ng malalim na pag-aanalisa at pagpapaliwanag na ang korupsyon na ito hindi lang nakatali dito sa mga flood project, kundi isang bahagi ng naririnig na natin mula pa noong ilang dekada na nakakaraan. Kaya, Nung bata pa tayo. bata pa tayo. Noon, pag sinabi mo libo-libo ang ninanakaw mo sa kaban ng bayan, medyo napapangiwi yung nakakarinig. Tapos dumating na mula sa libo-libo, daang-daang libo, naging milyon-milyon. Di ba nakakagimbal po ngayon? Ayun, asarap pa na ng mga kabatang estudyanteng nandito. Ang pinag-uusapan po ngayon, bilyong-bilyong halaga nang nawawala sa kaban ng bayan. Tapos makikita natin ng mga kabataan, nakikita ko yung ganyan, naalala ko yung mga nakikita ko sa Facebook, na napapanood ko sa mga television na naglalakad sa mga baha, yung mga bata para mag-aral. Tapos ang silid-aralan, karamihan, nasa ilalim pa ng mga punong kahoy. Ibig sabihin, kulang ang mga silid-aralan. Yeah. Nakikita natin, pangkaraniwan na yun, nakikita mo, nakapila yung mga mamamayan, lalo na yung nasa laylayan ng lipunan, nakapila sa mga pampublikong ospital. Kung sa Siyempre Luzon dito, sa JBL, o sa ONA, sa Angle, o sa mga district hospital, gamot, pagamutan. Sige, pupuntahan natin yan isa-isa later on, no? But this is clearly a protest action. It's taking the form of, banal na misa, there's going to be a program, but definitely, this is a protest action. Am I correct in saying that this is a protest action, Sir Abe? Yeah, tama po. Kasi napansin natin na talagang nagsawa na yung mamamayan. Ano? Ako yung nagtulak sa akin, bakit sumali ako sa ano na to, sa kilusan na to, dahil nakikita ko sa Facebook, no, maraming nagagalit, maraming nagsasalita, nagko-comment tungkol dun sa nangyayari ngayon, ano? Pero wala akong nakikitang kumikilos. So, kaya nga nagte-text kami, anong nangyayari? Bakit wala tayong nakikitang kumikilos dito? Kaya As in the traditional sense, nung Yeah. araw, pag may ganyan, huhugos sa kalsada, magrarally, magpoprotesta. Tama, So is that your question? Yeah, tama po yun. So, sabi ko sa sarili ko, kailangan there's got to be something or someone should start the move para itong galit ng mamamayan ay makita ng mga taong ito, no? At sa pamamarang ito, maaring medyo maghinay-hinay sila sa ginagawa or
ang pinaka-ano dito, yung dapat mabigyan ng solusyon ang problemang ito. Bakit nagkaganito tayo? No? Masyado nang malalim, masyadong kahit saan, puro korupsyon na lang. At yun, lumilitaw sa mga investigasyon na ginagawa sa Senado at sa Kongreso, ay talaga palang talamak na itong korupsyon na ito. No? Parang malaking sindikato na ito na sumisira sa ating bayan. At mabuti na lamang, it's a blessing actually sa tingin ko, yung pagbaha, yung dala ng bagyo at saka yung ulan na sunod-sunod na bumaha yung buong Central Luzon at yung Metro Manila, ay ito nagbukas ng kaisipan ng mamayan. Hindi na dapat ito. Dapat mayroon tayong mga flood projects na pinondohan ng gobyerno na milyon-milyon, bilyon, at bakit walang nangyayari? Patuloy pa rin ang pagbaha at lalong naghihirap ang mamamayang Pilipino. Yes. Okay. Attorney Jun, ikaw ay dating lehislador, naging ehekutibo ka bilang mayor. Mahaba rin ang pagkakataon, no? O yung period na naging involved ka bilang leader, no? At palagay ko nasa kasaysayan na, nakatatak na sa kasaysayan ang marami mo ring mga ginawa, di ba, bilang isang public sector leader, no? Isang public official. Bakit hindi mo na lang hintayin yung resulta ng mga hearing sa Kongreso at Senado? Bakit ka kailangan sumali sa isang protest action na katulad nito? Nakita naman natin sa hinahaba-haba ng panahon na mayroong mga pagdinig tungkol sa mga corruption issues, parang walang pinupuntahan eh. No, masyado na kasing malawak itong problema ng ating bansa ngayon, lalo na sa corruption. It has transcended from being an issue of corruption to one that is so widespread, it can be considered already as a crime against the Filipino people. Now imagine, ang usapin dito, hindi lamang yung pagnakaw, sabihin na direktamente yan, pagnakaw sa pondo at kaban ng bayan, lalo na sa mga flood control projects, ito pagnanakaw sa kinabukasan na ng mga mamamayan. Imagine, 545 billion in 3 years na wala namang kinapuntahan kundi sa bulsa ng iilan. May nabanggit na yan, napunta sa mga DPWH officials, napunta sa mga kongresista na pinangalanan na, At May dalawa pang senador na pinangalanan. Meron pang mga pinangalanan ng mga senador. Saan ba tayo pupunta? Imagine, presyo ng bigas, presyo ng palay ng mga magsasaka, 8 piso na lang. Pero walang nilalaan na pondo para sa mga magsasaka. Ilan mga kabataan ang di nakakapag-aral dahil sa kahirapan. Mga araw-araw na mga mamamayan sumusweldo ng minimum wage, nagbabayad ng buwis. And yet, narito yung mga mambabatas natin na malinaw na akusahan na nagbulsa ng mga pondo at kaban ng bayan. Yeah. Siguro it's about time that each and every Filipino, lalo na yung mga kabataan natin, na hindi lamang yung i-TikTok ninyo natin, yung ano yung nararamdaman natin na parang ginagawa nating katatawanan. Ito hindi birong usapin, ito isang katatawanan na maging kampante na lang tayo dahil pag tiniktok natin makaka-million views tayo. Dahil sa kabila nito, milyong-milyong Pilipino ang naghihikahos at nahihirapan. Kailangan talaga iparamdam natin na galit na tayo. Alright. Galit ang sambayanan at kailangan na natin ipadama at iparinig sa kanila, sa mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Kapag hindi pa kayo tumigil sa inyong pagnanakaw at pag kayo ay hindi na parusahan, magmamarcha ang sambayanan. At kung kinakailangan ay ipadama natin sa kanila kung ano yung paghihirap ng taong bayan. Yeah, I hope I was not going to get agitated. Gusto ko na rin magmarcha. Pero before we go any further, I'd like us to take a look at that Vico Soto warning. Yesterday, Vico Soto testified
sa Kongreso at meron siyang warning eh. I think kailangan nating panoorin itong warning na ito para maitanong ko sa mga tagapagsalitang bisita natin ngayon kung anong tingin nila. It's like to, siguro hindi naman warning, pero siguro ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na DPWH officials, may guilty na contractor at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon, naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo present. They have to present evidence, of course. And I think we really have to be careful because in our experience with them, in my experience with them, Mr. Chair, these are people who are really capable of lying. Okay. So, fair warning. Fair warning. Pero, yun na nga, sabi nga niya, baka malito ang taong bayan, hindi na nila alam kung sinong paniniwalaan. Kasi, in denial na yung mga nabanggit, di ba? Kanina, napanood ko si Senator Jinggoy, siyempre si Joel Villanueva, pinagtanggol na rin ang sarili, ang ilang mga kongresista. Nung una, nabanggit din ni Senator Panfilo Lacson ang isang listahan. Pagkatapos, meron namang listahan na naman na lumitaw at later on, may mga nawalang pangalan sa listahan, di ba? So hindi ko na rin alam anong listahan bang atin titignan. Of course, ako tinitignan ko yung PCIJ, yung listahan at pag-aaral na ginagawa ng Center for Investigative Journalism. At napakaganda ng mga inilabas nilang mga ebidensya, mga papeles. No? Ako naniniwala naman na dapat din na meron tayong mga hawak na ebidensya. Pero merong mga political analysts na pinakikinggan ko rin last night, napuyat ako. Ang sinasabi nila, yun daw nangyari sa Senado ay preemptive kasi gusto nilang pagtakpan yung role ni Speaker Romualdez, kanya nagkapalitan ng liderato dahil dito sa Blue Ribbon ni Senator Rodante Marcoleta, nabanggit ang pangalan ni Speaker Romualdez, no? At sa pagpapalit, yung mga pro-BBM naman daw ang magte-take over sa Senado. So, parang ano ba ito? Kayo ba ay, gusto lang kayong diretsyong tanungin. Kayo ba ay maka Duterte o maka BBM, Sir Alex? Maka-Pilipino. Okay. Bago pa napag-usapan sa Senado at sa Kongreso ang mga isinasagawang investigasyon, nakauna na po tayo sa Concerned Citizens of Pampanga na naglabas ng isang pahayag na kung saan ang inihiling natin ay magkaroon ng isang independent commission na bububuin ng mga kababayan nating may integridad galing sa taong simbahan, galing sa sektor ng mga negosyante, o iba't ibang sektor na beyond reproach, yung unquestionable integrity. Hindi naman po tayo mauubusan ng ganyan. Katulad ng nasabi ni Vico, katulad ng sabi ng mga nabagit mong mga political analysts, ang Senado gumagawa ng sariling investigasyon, lumalabas ang tinatamaan yung mga congressman. Ang congressman, sabi mo, napanood din natin, lumalabas yung ilang senador. Mag-iimbestiga ang mga naaakusahan. Iimbestigan mo ba ang iyong sarili? So, noon pa man, Ma'am Soto, Ma'am Sonia, malinaw po sa aming pahayag na ang demand namin ay independent commission. Pagdating ng independent commission,
At sana maging bahagi din yung mga NGO na mga konsulta, sino ba ang bubuo dito? Nang sa ganun, malaman natin itong commission na ito ay by integridad. Kung ano man ang pansamantalang nakuhang ebidensya sa Senado at sa Kongreso, pwede naman nilang maipasa dito sa komisyon na bubuuhin. At nararapat sa lalong madaling panahon ay mabuo na ito nang sa ganun, magkaroon ng pantas, impartial, pantay, at walang kinikilingan, walang kinatatakutan, at walang bibigyan pabor. Kung sino ang dapat managot, papanagutin. At pagkatapos ng isang makahulugan at partial investigation, ikulong. Idibanda at ikulong. At dapat ikulong at wag nang makalabas ng habang buhay. Okay. Wow. Attorney John, isa kang abogado, dati kang lehislador. Naniniwala ka ba sa testimonya ng mag-asawang Diskaya at yung taga-DPWH na nagsalita kahapon tulad halimbawa ni District Engineer Bryce Hernandez? Merong mga pananalita sila, mga statement sila na sa titignan mo talagang kapanipaniwala, no, yung iba. Hindi naman sila, hindi ko kasi nakita yung buong hindi ko napakinggan yung buo, no. At the same time, hindi ko nakita yung buong affidavit na ginawa o executed by the Diskaya couple, no. Yeah. But definitely pag naririnig mo kasi nagsasalita yung mag-asawang Diskaya, talagang tuloy-tuloy no? Talagang mapapansin mo that there's certain credibility, no, and truth to what they have been saying, no. Hindi naman nalilihis yan doon sa sinabi ni Senator Ping Lacson, no, doon sa porsyentuhan. Correct. Pagdating sa komisyon, no. So maliwanag naman sa sikat pa ng araw na mayroong mga pagnanakaw na nangyayari, 'di ba, sa mga public works project. At mayroong ngang mga maliwanag na hindi nangangailangan ng ebidensya na mayroong mga ghost projects, no? Nakita naman 'yan no? Ika nga. Presidente BBM Si Presidente BBM na mismo, no? Ako nakakita ng It's just ghost it's just a project. matter or a question of identifying, no, sino ba yung mga culprits. Hindi naman napakahirap niyan no, kung talagang masinsinan ng investigasyon, makikita naman niya, simulan mo lang niya kung sino ba ang project proponent niyan. Makikita naman yan kung sino yung, tignan mo lang, kung basta malinis lang, no, kung basta, ika nga ni Kika Alex, basta may impartial investigation yan, talagang walang kinikilangan ng mga investigador. Hopefully, no, I've read already in the news that the President already constituted the membership of the Independent Commission, one of whom is Mayor Magalong, no? Tsaka si Babe Singson, former DPWH Secretary. Napagagaling na investigador ni General Magalong, no? Mayor Magalong. And I think with the assistance of well-meaning lawyers, no? At talagang no, isimahin lang, no, ang mga ebidensya. Umpisa lang sa bidding yan, makikita na no? Tingnan mo, sino ba nag-participate sa bidding? Sa public work contracts na yan, sino ba yan? No, makikita naman yan. Sino bang project proponent dyan? Sino bang congressman na nagpadala ng pondo dyan? No? Pamilya ba niya nakakuha o hindi? Diba? Makikita dyan kung sino yung may liability, no? Yeah. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na merong mga pondo na bilyon-bilyon na ninakaw sa kaban ng bayan. Okay. No, may mga public works project, kundi man substandard, definitely ghost project. No? So hindi na pinag-uusapan kung may pinagpagnanakaw o may mga ghost project that has already been clearly established, no? At makikita ngayon, meron ng mga pinapangalanan, no? May mga paper trail naman 'yan Yes. 'Di ba? Okay. May mga paper trail diyan. Basta lang desidido at merong political will talaga. No? Simula sa ating panguduhan, no? At yung independent commission ay talagang gagawin ng trabaho, no, independently, no, free from political pressures, then from any vested interest. For that matter, sagasaan na kung sino dapat sagasaan. Talaga makikita kung sino liable dito. Okay. And
Doon kailangan talaga Yeah. yung protesta at boses ng sambayanan. All right. No, para added pressure yan na hindi kayo pwedeng magkamali dito. Kung hindi, mag-aalsa ang taong bayan. Yeah. Okay, we'll return to that after this break. Huwag po kayong aalis. Babalikan, so to speak. aktivista na kapareho ng senior citizens na nagbabalik kalsada. Tinatalakay po natin ang nangyayaring korupsyon. Sir Ave, hindi naman bago to di ba? Kahit na nung kabataan natin, ganito na, meron na matitindi ng corruption issue. Nung panahon ng diktadoryang Marcos, isa sa mga pinakamatinding mga usapin noon ay ang paggamit ng military might para pagtakpan ang korupsyon. Naniniwala ka ba na walang kinalaman ang mga senador o ang Malacanang, past and present, sa ganitong state ng yung sitwasyon natin pagdating sa malalang korupsyon? Kung titingnan mo natin, malaking sindikato ang
ang nangyayari ngayon, di ba? So, isang halimbawa na lang makikita natin ngayon, bakit yung inaakusahan mag-iimbestiga ng kanyang sarili, di ba? Ito ay malaking hindi katanggap-tanggap. So, how can they come up with impartial decision dito sa mga inimbestigahan nilang ito kung sila mismo ay tinatakpan yung kanilang sarili, no? Kaya totoo yung sinasabi kanina na ginugulo lang para malito yung taong bayan. At dahil dito, kailangan natin talagang magmatsyag, lalo na yung mga kabataan, na dapat wag nating hayaan ito na it's purely theatrical lang ginagawa So, maging critical tayo at makilahok tayo sa usaping ito. Dahil pag pinabayaan natin ito sa kanila lang ay hanggang dun sa may santabi na lang yan at mananahimik na lahat at babalik sa dati. Nangyari na ito kamakailan lang noong panahon ni Pinoy, yung kay Napoles. So ano bang nangyari dahil hindi tayo nakialam yung taong bayan? Anong nangyari? So may nakulong na konti at pinasusoli yung ninakaw. Pero hanggang ngayon, alam ko, hindi pa naisusoli yung mga pinasusoling ninakaw ng mga politikong involved doon sa Napoles scam na yon. Yes. So, kaya po ngayon sa panahon na ito ay dapat nating bantayan ang isyung ito at kung hindi ay babalik na naman tayo sa dati. Baka sa susunod hindi na lamang bilyon, trilyon na yung kasi palaki ng palaki yung ninanakaw Okay. Yeah, Ka-Alex, kaibigan mo naman si Secretary Vince Dizon, di ba? Did you reach out to him already? Hindi, kasi hindi naman kami close. Hindi kayo close. Meron kami. Pero Kapampangan naman siya. May differences kami nung nandun kami sa policy. Hindi nararapat dito pag-usapan. Yeah, because you were in SIAC and then he was in BCDA and then, okay. About aviation policy. Yeah, It's not the topic okay. of the day. But So, oo. susugin ko lang, if I may. Maganda yung tanong Sa akin kasi, lalo na yung mga kabataan na to, dumaan din ako, tayo, sa panahon ganyan. Ilang dekada na po ang nakakaraan. Pinapaliwanag na po namin yan na yung sinasabing korupsyon ngayon, sinasabi na namin doon pero mas pinapaliwanag namin sa mas komprehensibong pamamaraan. Okay. Noon po sinasabi namin, bahagi yan ng sistemang burokrata kapitalismo. Bureaucrat capitalism. Nung sinasabi namin ibaksak ang burokrata kapitalismo, medyo nangingilag yung mga tao. Ano bang ibig sabihin niya? Napakasimple lang po. Ang ibig pong sabihin ng burokrata kapitalismo ay ang mga pinunong halal o nahirang, elective and appointed government officials, ginagamit ang posisyon para magkamal ng salapig para sa pansariling interes, pamilya, kaibigan, kamag-anak. Noong panahon ni Marcos, lumabas yan, pinapaliwanag natin. Sabat mayroon siyang crony, noon, cronyism. Walang Crony capitalism ang tawag natin. Yes, crony capitalism. Wala pong ipinagbago Kaya, ang linaw-linaw. Marcos Sr. and Romualdez noon, Marcos Jr. and Romualdez ngayon. Ano pong ibig sabihin yan? Noon, kleptocracy, bagong kataga na ginamit sa maraming pagnanakaw ng mga administrasyon noong panahon ng diktadurang rehimeng Marcos. Sino si Romualdez? Benjamin Romualdez, kapatid ni Imelda Romualdez, naging crony, sinaklaw yung mga lalaking mga negosyo at kapital sa bansa kasama yung ibang crony. Ngayon, Martin Romualdez, ang mga kasabwat, kapwa niya mga congressman, lumalabas yung mga DPWH, lumalabas yung ibang negosyante. Kurakutan noon, daang-daang milyon, kurakutan ngayon, bilyon-bilyon. Nakapaloob sa isang sistema, Marcos man yan, Aquino man yan, Ramos man yan, Erap man yan, GMA man yan, Duterte man yan. Yun po sinasabi namin, lalo na yung mga kabataan nagkikinig ngayon. Noong katulad nyo po kami kabataan, naglalakad kami, nagpapaliwanag kami, yan ang lumang sistema ng burokrata kapitalismo
Ibig sabihin, malawak ang korupsyon. Ngayon siguro maintindihan na nila yung ipinapaliwanag natin noon. Itong malawakang korupsyon, bahagi ng lumang sistemang nandyan pa rin. Kasi nagpapalit lang tayo ng pangalan, ang ipinapalit dating pangalang iniluluklok, ganun pa rin ang ginagawa. Yan po ang hamon sa atin. Ngayong nalalaman natin ganyan pala ang umiiral na sistema, anong nararapat na gawin natin? Kaya natanong mo sa unang bahagi ng pagbubukas ng iyong programa, kaibigan Sonia, lumabas tayo uli kasi nalalaman natin, naririnig natin marami na, hindi lang dito sa Pampanga. Meron na tayong imbitasyon sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Nung mabalitaan nila yung ginagawa natin sa Pampanga, nice daw din nilang gawin yon. At na marapat lang, pati sa kamay nila at ibang bahagi, marapat lang na lumabas tayo sa ating mga tahanan, lumabas tayo sa ating mga opisina, magtagpo-tagpo tayo, hihiyag natin, sa malawakang bilang, makakatulong ito sa pagyugyug sa kasalukuyang rehimen at maging sa itatayong independent commission na magkaroon ng katugunan ni nahing ng bayan, magkaroon ng pagbabago. Okay. Maliban sa pagbabago, dapat mapag-usapan. Pagkatapos nito, ano ang nararapat na gawin? Okay. Attorney Jun, nabanggit nyo nga na ito ay parang pambansang saklaw na at systemic. Ibig sabihin, hindi lang naman ngayon nagsimula. Halos lahat ng mga naging administrasyon ay may ganyan. Nag-iiba lang siguro yung degree o yung intensity. So systemic ito. Ito sa inyong ginagawang mga pagkilos ngayon, papangalanan nyo ba ang mga tinutukoy ninyo dito sa lalawigan ng Pampanga? Halimbawa mo na mga contractors, kongresista na involved sa mga anomalya pagdating dito sa mga flood control projects o yung iba pang mga kontrata, not necessarily flood control lamang, sabi nyo nga, kundi itong mga maanomalyang mga proyekto na ito. Kasi people are saying, guilty ang mga nanunungkulan, senador man yan, baka hanggang Malacanang yan, guilty ang mga kongresista, guilty ang mga taga-DPWH, guilty ang mga contractor. Pero sino ba ang pinaka-guilty sa kanilang lahat? Attorney John. Alam mo pa, sa pagdedetermine kung sino mga guilty, no? Kailangan talaga tignan yung pangkalahatang ebidensya, no? So we need to really see the evidence. Kaya napakahalaga ng independent commission eh. But one thing for sure, no? Sabi ko nga, no? Ang para sa akin, no, unang layunin ng concerned citizens of Pampanga dito sa pagkakatatag, no, paghimok sa mga tao na tumayo magmarcha laban sa korupsyon, no? Eh para yung gisingin natin, no? Yung sense of moral duty natin, no? Para to condemn every step of the way yung mga corruption na nakikita natin, no? Kasi matagal na parang naging manhid na yung mga Pilipino eh. No, manhid yung mga magnanakaw sa gobyerno, parang no, they still with impunity. Na para bang magnakaw kami ngayon, total hindi naman kami napaparusahan, no? They are blinded by their greed, no? At the same time, parang naging manhid yung mga Pilipino. Na para bang wala silang pake o pakialam kahit magnanakaw, no? Eh siguro sinasabi lang, total pare-pareho lang naman 'yan, no? But kung walang magsasalita, tatayo, no? Para gisingin muli, no? The only way, no, may imagine, no, mangyayari ba yung people power kung di nagmarcha yung mga taong bayan? Ano? Yeah. Hindi natin makukuha ng isa, dalawang araw to, no? This has to be a continuous na pakikibaka ng mamamayan, no? Hindi matatapos po sa isang araw to, no? Mahabang lakbayin yan. Mahabang lakbayin yan. Sabi nga ni listening to what Secretary Vince Dizon has said, no? This has been a decade-old problem, hindi lamang sa public works, no? Maski na sa Kahit anumang sa ahensya, ahensya. no? But one thing for sure, no? Kailangan ibalik natin sa puso kasi kaisipan, no, ng mamamayan, no? Parang nawawalan na tayo ng love of country, love of what is good,
no? And the desire to fight for what is right, no? Maliwanag naman eh. No, kaya lang gisingin natin, no, yung civic duty, ang obligasyon at responsibilidad ng bawat mamamayan na ipaglaban kung anong nararapat. No, kung wala po kasi nakikitang suporta ang mga kumikilos, yung mga may lakas ng loob na maghain ng reklamo at demanda sa mga katiwalaang nangyayari at patuloy lang tayong magkibit-balikat o kaya'y mananahimik. No, mawawalan po ng ano yan eh, ng lakas ng loob yung mga magtetistigo. No, imagine meron nang nagsasalita offering no to be witnesses. No, and yet so many people are condemning these people. Hindi naman nila alam mo yung hindi not to defend yung mga nagsalita, alam mo sina Diskaya. No, sila meron mga direct experience and personal knowledge doon sa mga katiwalian. No? And yet we are focusing muna doon sa mga luxury cars nila. Nakakalimutan natin na sa mga luxury cars na nabili nila, merong mga proyektong pinondohan ng mga politiko na kanilang nakakausap na humihingi ng komisyon sa kanila ng napakalaki. No, kagabi may kausap akong isang kontraktor no, doon sa wake ni Aching Esther. Kagabi, nakasama natin. Sabi niya, alam mo, kukwento ko lang, personal experience ako. Sabi niya, totoo naman yung narinig natin. Sabi niya, nagkaroon ako ng isang kontrata worth 20 million. Sabi niya, alam mo, kinuha sa akin na komisyon ng mga government officials. Umabot ng 52%. Oh my God. Sabi niya, sa 20 million, kumita lang ako doon, magkano lang, sabi niya, 3 to 5%. Siguro mga walang 1 milyon, pero kung susumahin mo, pati cost of money ko, halos wala nang natira. Sabi niya, kaming mga naghahanap buhay, sabi niya, mga kontraktor, paano hindi kami magbibigay, hindi kami makakakuha ng trabaho, sabi niya, no? Sabi ko naman, ba't ka naman pumayag na magbigay? Diba? So parang complicit parang may ano rin parang may complicity din kahit paano, no? But somehow, one way or the other, sabi ko nga, no, people are left with no choice but to be part of this systemic corruption in government because they have no choice, no? Otherwise, they will be deprived of their livelihood. Okay. No? Kaya sabi ko nga, no, sabi ko dapat mag-sample eh. No? There should be somebody na pag may nakitang may ebidensya, ang mambabatas diyan, congressman, na nakita na involved, merong ebidensya, kailangan may makulong na panghabang buhay yan, plunder yan eh. Para naman to serve as an example, no, that greed and corruption and stealing money from government, may kalalagyan ka sa kulungan. Hanggat wala tayong nakikitang matataas na opisyal ng gobyerno, congressman yan, pag nakita nagnakaw, na makukulong, mawawalan ng tiwala eh. Yeah. No, I do not want to see the day. No, we have this institution, no, nakakabahala to, no? Baka kala ng iba hindi nakakabahala. Imagine two of the institutions, no? Baka executive na nga eh, executive. But two of the two institutions of the legislative branch of government, Yeah. Congress and Senate, no? On the verge, no, of collapsing. Yeah. And verge of losing the trust ng nating mamamayan. Baka mag-decide yung mga security forces natin. Sino pa magpagkakatiwalaan natin? Di ba? Narito tayo nagpapakamatay, nagbubuwis ng buhay, no, mga kasunduluhan natin, nasa kabundukan, yung mga kapulisan natin, pinaparusahan, no, nandyan sila on duty 24 hours a day. Kanino ba kami nagsasakripisyo? Ito ba yung pinaglalaban namin at nagpapakamatay kami para sa mga magnanakaw na to? No? Baka nang mangyayari dyan, no? Pag nawala ng tiwala ang mamamayan
sa civilian institutions, no? Ano mangyayari diyan? Okay. Sir Abe, Diba? are you going to name names? Are you going to produce a list dito sa inyong protesta na ito? Meron ba kayong listahan at mga ebidensya na pwedeng ipakita because kung puro mga ano lang, generic o kaya yung parang ano lang, yung mga motherhood sweeping statement, alam naman natin wala din naman kapupuntahan yan. Kung halimbawa dito sa protesta nyo sa lalawigan ng Pampanga. Kung seryoso po talaga tayo doon sa at nakikita ko naman itong movement na ito ay seryoso sa kanilang pinaglalaban, ay magpipresenta po ng mga ebidensya at papangalanin kung talagang sino yung mayroong kagagawan ng mga korupsyon na ito, no? At nandyan, meron tayong attorney and we will siguro mag-invite pa tayo ng mga lawyers na pwedeng tutulong upang makasuhan yung mga taong ito. Kasi pag hindi po natin ginawa ito, pinabayaan lang natin na lilipas ito, yun na naman tayo, balik na naman tayo sa dati. Sabi nga natin, palaki ng palaki yung kanilang ninanakaw sa gobyerno. Kaya dapat lamang na putulin na ito ngayon, magsimula na tayo at lagyan na ng hangganan yung korupsyon na ito. Balikan ko yung binanggit kanina ni attorney, yung systemic yung corruption po. Minsan tinatanong ako, bakit umantong tayo sa ganitong sitwasyon? Pag titingnan ko, ang tingin ko po dyan actually may kinalaman din. We are also a party to this corruption. Sino ba yung nag-elect? Bakit nandyan siya yung mga politikong yan? Mamamayan. Paano sila elect? Binayaran sila ng boto. Patronage politics. Yes. Tapos sinuhulan And na sila. political That is already dynasties, corruption. Diba? Kasama lahat yan. Tumanggap na. Tapos, I think that's also another reason why people are so, hindi sila ganun, tahimik lang sila. Kasi may patronage, may binayaran ako Pagka binatikos ko yung politiko na to, baka mamaya hindi na ako sasali doon sa yung mga binibigay nilang Yung mga ayuda. tulong, yung mga ayuda. So, yun pa yung isang dahilan, mabigat po ang problema natin ngayon, Kaya talagang dapat lamang na pag-aralan ito, maging critical ang bawat isa, at tama yung sinasabi ni Atty. Kanina na dapat mag-sample tayo na hindi na pwede ito ngayon. Okay. Sige. Ka-Alex, sinong gusto niyong sampulan dito sa Pampanga? Halimbawa mo na. Meron ba kayong listahan ng mga Sa ngayon, nakapwesto, na mga kongresista, maganda. na sa tingin ninyo, kailangan ninyong ibunyag sa taong bayan? Kasi ang linaw-linaw naman kasi tayo naman ay hindi naman naive sa mga pagkilos, hindi ba? Kung puro generic, puro mga motherhood statement at wala kayong ma-produce na anuman na katibayan paghihinalaan lamang kayo na kayo'y may agenda at kayo ay may politically motivated kayo or you are politically aligned with kung sino man at nagpapagamit lamang kayo sa mga na naglalaban ng mga pampolitikang puwersa, hindi natin maiwasan. baka walang mangyari dyan sa Hindi natin inyong maiwasan ginagawa. siguro sa ilang bahagi na merong ganyang pag-iisip. So malinaw naman ang pakay natin dito, kaya itong pahayag ng concerned citizen na binubuo ng mga individu at mga organisasyon na nakakausap natin. Balik ko lang doon sa tanong na pinagpapatuloy na natalakay kanina, pinagpatuloy mga katanungan. Halimbawa, ipinunto mo sa ating lalawigan, meron bang mga hawak kaming ebidensya? Wala kaming hawak na matibay na ebidensya sa kasalukuyan. Dahil nasa paagi pa rin tayo ng pakikipagtulungan sa pag-alam sa mga kasalukuyang pangyayari. Pero ngayon, natanong mo, dito ba sa Pampanga, may kakaiba pang naririnig natin? Maliwanag naman. Ako may 3 personahe akong babanggitin dito na wala akong tuwirang ebidensya kung nasa korte tayo.
Pero nasa korte tayo ng usapin ng pampubliko na kaalaman naman. Alright. Okay. This is not a court, of course. Okay. Oo. Sino si Maglangke? I think last night, 2 nights ago, nagpahayag ng statement si Senator Lacson. Dinadawit siya. Di umano, mahigit sa ilang bilyon kontrata 1.7 ang napasa yata. kamay niya. Oo. Okay? 1.7 billion? Something. Walang problema kung si Ginoong Maglangke, isang ordinaryong tao, siya ay mayor. Yeah. Okay? Meron pa. Nabanggit din na meron daw silang pag-aari, di umano, ayon kay Senator Lacson, na isang malaking hotel sa loob ng Clark. Ang top owner, 3. Anak daw niya, anak ng isang, nakalimutan ko na yung isang pangalan, pero yung ikatlo, anak ni Bunuan. Yeah. Sino si Bunuan? Sekretary ng DPWH. Yes. Okay. Yung Pangalawa. nag-resign, kare-resign lang. Pangalawa, Don Gonzales. Sino si Don Gonzales? Government official dati. Senior Deputy Speaker, malapit kay Martin Romualdez. Yung grupo nila ang inaakusuhan, nagbuo ng special committee na nagpasok, binago ang approved National Expenditure Program na sinabit ng Malacanang, inapprove ng House, dumaan sa special committee, inalis ang ibang pondo, ipinasok, ibang pondo, ang program, doon lumabas ang mga flood control project na bilyong-bilyong halaga. Ano ang kinalaman ni Dong Gonzales? Dapat masama siya sa investigasyon. Ikatlo, siya ay kasalukuyang dati at may mga kapamilya na nasa gobyerno pero hayagan, sinasabi nila may-ari sila at lumalabas sa mga dokumento, meron silang mga kumpanyang nangongontrata. Malinaw sa batas, bawal yung may sa gobyerno ka dahil may conflict of interest, pero pinagmamalaki pa nila. Ikatlo, ang isang nakakalungkot, isang bagong halal na congressman na kumakatawan daw sa mga magbubukid. Magsasaka party list. Magbubukid party list. Magbubukid party list. list. Ang korporasyon daw niya, ayun, nabasa ko, Third Star Construction Company yata ang pangalan, Third Star, Ferdinand Beltran. Yeah, Beltran. He is now a congressman. Ilang bilyon ang kontratang napanalunan. Bilyon-bilyong halagang kontrata sa Pampanga pa lang yan at maliban pa sa ibang lugar. Ang pagkakahalintulad ng 3 ay mga government official samantalang bawal makipagkontrata sa gobyerno kung nakaupo ka sa gobyerno. Ipinangangalandakan pa nila. Yan ang sagot ko sa tanong mo kanina, nakahanda ba kayo? Wala kaming sapat na ebidensya sa oras na ito sapagkat ipapaubayan natin sa Independent Commission pero sa opinion ng publiko, napakalaki ng pagkakasala ng mga ito sa pamagitan lamang ng nasa kapangyarihan ka, nagkakamal ka ng ganyang interest, yan ang ikinakawing natin. Pinapaliwanag po natin bahagi ng sistemang burokrata, kapitalismo. Yan po ang sinasabi natin. Ito pa, dadagdag ko lang. Bilyonaryo ka, magiging kinatawan ka ng mga magbubukid. Wala naman siyang karanasan sa pagtalakay sa reforma sa lupa, pag-agaw sa mga lupain, pakikibaka ng mga bubukid, yung naramdaman ng mga magsasaka. Di naman siya lumaki sa kanyang at ngayon. Pero bastardized na kasi ang party list system sa Pilipinas. Di ba? Ang party list, alam po natin, kaya medyo nagsisegue lang tayo. Nagsisegue lang tayo ng konti. Yeah. Ang party list ay nasa ating saligang batas para po mapagbigyan ng pagkakataon yung mga sektor sa ating lipunan na nasa laylayan ng Yes, the lipunan. marginalized, Magsasaka. underrepresented. Magsasaka, Kababaihan, kababaihan. oo. Pero ng kalaunan, riders, party list, meron pang contractors party list. Kaya po sinasabi natin, Pero then may security guard party list. Oh. kaya nga, kung babalik natin sa tanong mo, Ms. Soto, may ebidensya ba kayong hawak dito? Kakailanganin pa ba?
Yan ang trabaho ng Independent Commission. Kaya sabi ng mga kasamahan natin dito sa Pampanga, concerned citizen ng Pampanga, hindi tayo titigil pagkatapos ng rally, itutuloy natin ang pagkikipag-usap sa ating mga kapwa Kapampangan, kapwa kaprobinsya, kalapit probinsya, hanggang maging pambansang saklaw. Isagawa natin magkaroon ng pambansang saklaw ang pagkakaisa natin na magkaroon ng makabuluhang pagbabago sa ating bansa. Pressure din to, tama si kasamang Abe, pag nabuo ang Independent Commission, bantayan natin. Bantayan natin nang masiguro natin. At tayo dito sa Pampanga, kalapit natin, hindi lang yung nangyari dito sa Arayat, hindi lang yung nangyari sa Sasbuan, sa Bacolor at ibang bahagi ng ang lalawigan ng Pampanga na kung saan ikaw mismo nagsabi, nakita natin sa television, ngayon ko lang narinig. Ilang bilyon pala ang flood control project sa probinsya ng Pampanga, ang mismo provincial government, narinig ko, hindi nila alam. Yeah. So, kailangan magkaroon talaga ng marinig nila ang boses ng bawat probinsya at oo. magsabit tayo ng pangkalahatang suwestyon kung paano ang alam nating makakabuti, hindi lang sa DPWH. Kasi hindi lang DPWH. Nung unang panahon, ano yung GOS? GOS delivery. Nag-order ang local government unit, paper ang dumating, Ghost employee. nung sumunod, ghost employee. Merong nagtatrabaho sa Puro papel. ghost. Ghost naman. Nung lumaki, anong tawag? Ghost project. Ghost Ano project. kaya ang susunod na ghost? Kaya, yung tanong mo kanina, bakit tayo nag-isip ang concerned citizen? Nang sa ganun, may pagpatuloy natin yung mga nasimulan nung nakaraan na dapat pang ipagpatuloy at ito ang isang nag-trigger muli ayon kay kasamang Attorney June na merong nanamlay, merong nagkikipit balikat, merong ipinapasa na lang sa Facebook, nagtitiktok na lang, pasayaw-sayaw na lang. Dapat yung TikTok, yung Facebook, yung Instagram, at pati yung radyo, television na ganyan, kung mapagkaisa natin sa isang napakagandang layunin. Ano ba naman ang napakahirap na pagkaisa natin? Magkaisa tayo sa isang malinis na panggugobyerno, maalis ang korupsyon, nang sa ganon, ilang bilyon na yan, katulad ng nabanggit po natin kanina, ayan, may bisita ka palang mga estudyante. Anong kasiguruhan ng mga estudyante nito makakapag-aral sa kolehiyo? Anong kasiguruhan ng mga estudyante nito na matatapos sa high school? Ito yung mga perang dapat mapunta sa kanila. Okay. So what you are saying actually is, hindi kailangan ng mga dokumentong ebidensya, kundi ang tunay na ebidensya ay ang nakikita natin at nararanasan natin. Ang nakikita natin pagbaha, ang pagguho ng mga estruktura, ang wala tayong alam kung anong nangyari sa pondong. Kasi meron namang, it's so easy to, yung PCIJ nga, nakakuha ng mga dokumento. So dito sa Pampanga, merong so many, more than several billions, Although wala pang nakasuhan sa korte. Merong na-file na kaso laban kay sa AD Gonzales Jr. Construction and Trading Company who cornered 611 million in DPWH projects noong 2023. May isang barangay chairman na nag-file ng complaint sa ombudsman. Kanya lang na-dismiss yung kaso noong December 2024. Ngayon, ang sabi nitong barangay chairman na ito, ire-refile daw niya yung reklamo niya sa ombudsman muli nung nakaraang buwan, August 2025. Pero hindi ko pa nakita iyon. Ang sabi ni Congressman Gonzales, wala daw siyang masamang ginawa at he's willing to face any the case in the proper forum. So, these people, actually halos lahat sila Ang sabi nila, we are willing to face it in the proper forum. So, korte. Kasi ito, abogado tong kaharap natin malapit nang hindi maniwala ang mga taong bayan sa hustisya, sa korte. Oo, puro korte ang sinasabi. Dalawa kasi yung punto Oo. niyan, no? Kaya nga nagkikilos tayo, no? Merong mga pagkilos na legal, no? At yan syempre ibang klase mga
mga ebidensya, dokumento ang kailangan diyan eh. Okay. 'Di ba? To ensure conviction. At iba yung kailangan no in the bar of public opinion. Metalegal. Oh, yeah. Iba 'yun eh, no? Maliwanag naman, no? Meron naman kanya-kanyang mga katalinuhan ang bawat Pilipino. No? Mataas man ang pinag-aralan mo o hindi, no? We have that basic knowledge and instinct to know what is right and what is wrong, what is good and what is bad. Alright. Alam naman natin yan eh. This is no longer a question of whether it's legal or not. Okay. It boils down to a question of morality. It boils down to the question of what is right and good for the Filipino people. And what is intrinsically right and intrinsically good. No? Huwag na nating, ikaw ba naman, yung halimbawa, hindi ko alam kung sino nagpopondo kasi hindi ko pa nakita yung mga dokumento. No? That's why no, we're trying to seek no, avenues and on how we could get hold of documents that would show directly kung sino ang mga project proponents na mga questionable and mga substandard na mga projects na to. Halimbawa, yung sa Riot, no? Imagine from 20 million. Kandating yan. Kandating, no? Umabot na ng 300 million pesos ang funding nito. Na wala naman kinapupuntahan yan, no? Sabi ko nga, tingnan natin, humugot ka na lang ng isang sheet pile dyan. Kasi ang balita namin, no? Hinahati yung mga sheet pile kasi doon ang malaking cost ng gastos eh. No? So pag nakita mo diyan, ayan may ano yan eh. May prinsipyo sa batas yung res ipsa loquitur sinasabi namin. The thing speaks for itself, no? Hindi na kailangan ng maramihang ebidensya niyan. Pag nakita mo yan, no, pinondo na 300 billion, nagiba na substandard, automatic yan, may corruption na nangyari dyan. No? Oo. Actually, Kaya hanapin ko sino yung dapat parusahan. Yung mga involved, kung contractor ka dyan, sabi ko nga, magsalita ka na kung sino yung katransaksyon mo dyan, kung sino yung binigyan mo ng commission dyan o SOP dyan kung meron man. No, magsalita na. So sabi ko nga, this is a time for really to kapain mo no yung konsensya mo. Kapain mo yung konsensya mo. No, tama ba tong ginagawa ko? Ito ba'y makatao pa ba ako? Ano? So imagine, sabi ko nga, no, every day I think of the thousands of dito na lang sa Pampanga, no. I think of the thousands of farmers na lang, isang sektor na lang. We have 40,000 registered rice farmers in the province of Pampanga na umiiyak araw-araw. No? Nagsasabi, nakakausap ko, no, na attorney, no, nung board member ako, yung palay namin, bentahan ngayon 8-10 piso na lang. Kulang pa sa puhunan, di namin alam kung saan kami kukuha ng pondo para ipakain sa aming pamilya. Kung paano namin mapapaaral at matutustusan yung mga aming anak. And then you see this project, no, somebody cornering 1 billion pesos of public works, probably infrastructure, public works, flood control projects, probably through influence, no, and use of position, at ikaw nakikinabang na dinadaya mo pa. Tingnan mo naman yung pamilya ng mga magsasaka, no? Habang wala silang kinakain, no? Habang kumakain ka at niyayaya mo pa yung mga tao makikain sa'yo at ililibre mo, tignan mo yung mga magsasaka, halos wala nang makain at kapain mo yung konsensya mo. Kapain mo yung konsensya mo, pinapanalangin ko nga. Sana yung magnanakaw sa mga flood control projects na to, no, na kumikitil sa buhay ng maraming Pilipino. Malunod sana. Mamatay sana at mapunta sa impyerno. No? No, forgive me, no, I'm a Christian. And we were taught, no? We were taught sa school, no, sa Don Bosco, pinagmamalak ng eskwelahan ko. No, learn, no, you should be forgiving.
patawarin yung mga may sala. For we should have justice, no? Paano mo patatawarin? No, siguro kasalanan sa may kapal, o sa Diyos na manalangin sana. Lahat Siguro ng mga yun ito eh. parusahin sa Siguro impyerno. yung yung Sabi ko nga, patatawarin mo, sabi ko nga kanina, binibiro nagnakaw ko si siguro Allen. ng ng pandesal, di Sabi ba? ko nga, pwede bang magmura sa rally o kaya pwede magmura sa hindi naman siguro kasalanan murahin yung mga magnanakaw sa gobyerno. Di ba? Sabi ko nga, it's about time really, no, that people should get angry. Dapat magalit tayo. Yeah, pero meron ng No, magalit tayo meron ng para... pastoral letter, even the church is condemning. Yeah, corruption. even the church is condemning Oo. this... si si Father Ambo. si Cardinal Ambo nagsalita Oo, nagsalita, na, no, na ilang very beses, sabi diba? niya, ipahiya natin itong mga Yeah. ang mga magnanakaw sa gobyerno kasi parang wala na silang hiya eh. Okay, magbe-break muna tayo. We will return after the commercial break. Huwag po kayong aalis. Meron pa kaming mga revelasyon.
nagbabalik po ang So to Speak at kasama pa rin natin ang tatlong matatapang na kalalakihan na senior na katulad ko na dating mga aktivista pero nagbabalik kalsada. Okay, sige. Ka-Ave, no? Sir Ave. Magmula kanina pinag-uusapan natin itong systemic na korupsyon at ito ay dulot ng napakaraming mga salik. Isa na yung sistema ng patronage politics, nandyan, well, of course, ako nagsabi, political dynasty is one of the areas na kailangan nating tingnan as an enabler. At ito matagal na, nung unang panahon pa, ganito na. Bata pa tayo noon, alam na natin na may ganito ng klaseng sistema. And yet ito, bumalik na naman, or hindi naman kasi nawala at all, kumbaga yung nag-i-intensify. At ngayon sabi nyo nga, you have never seen yung ganitong kagarapal. Parang sobrang kagarapalan. Parang even those na, meron din akong mga nakausap na mga public officials na nagsasabi na, may nakausap ako na dating congressman, sabi niya, ito sobra. I mean, you know, Ken Kapampangan, sasabihan na nino mo wari ing menong kulan na malinis. Maski naman nino ating ditak akay, nung anti mo, may ulingan ka. Pero para kayang sasabihan na itang, nakaman mo itang memyalong keng kural daryang babi. Makanya, that's how he described it. No? I'm not gonna name names, but that person said that, no, na sabi na iya maging public official, he's not gonna deny na talagang in sistemang ayan at yuna at istong linuklok ka as a public official, congressman or mayor or whatever, may ulingan ka. Pero para kaya the most important is ali ka makikyalong king kural karembabi because that is just too much. That is how he describes it. Itang sobrang kagarapal na ika mismo, imagine how it became this way. Wala mo makanyan. So, Ka-Ave, kening kaya kayong gagawan ay ni, dito sa ginagawa nyo ito, kasi merong mga Tagalog na interesadong malaman ng ating mga pinag-uusapan. Meron kasing mga nagtetestigo sa Senado at Kongreso na nagsasabi na kung hindi ka naman kasi magbibigay, hindi ka makakapagnegosyo. Sinabi na rin kanina ni Attorney June. So parang sa inyo ba, meron kayong pagtingin na these contractors are less guilty and what they did is justifiable? Who is the most guilty among them all? Sa nakukuha ko sa inyo, the most guilty among them all are those in a position of power. Tama. Meron silang mga negosyo sa pagkukontrata. They award those contracts na they facilitate because of their position in government para mapunta sa kanila. That is what Ka-Alex was saying. He was using, well, a political loaded term, bureaucrat capitalism, using your position in government, a position of power and authority to amass wealth for yourself, for your family. At in the process, you victimize the most vulnerable people in society. That's right. So, pag ganito siya, this is going to be a long-drawn battle. Hindi ito makukuha sa paisa-isang pagkilos. So, how far are you willing to go dito sa labanan na ito? I mean, you know, your seniors nearing 70. Some of us are, we started noon, 18 years old pa lang ako nung una akong sumama sa pagkilos. I still believe in this form. Sa tingin ko at naniniwala ako na hindi dapat lang iasa na lang sa social media ang pagkilos o sa mainstream media. Kailangan o mga pagdinig, no? Kailangan din, meron din pagkilos sa kalsada. So how are you? Anong balak nyo? Mag-o-organize kayo? Sinong mga kasama ninyo dito? Nakikita nyo naman, lalaki ang movement na ito. I have so many questions in mind. Go ahead.
nung una kaming mag-meeting para i-convene itong concerned citizens of Pampanga, naghahanap ako ng mga medyo bata. Makita ko puro seniors. I think ako na yung pinakabata doon sa grupo. Magsi-60 pa lang ako eh. Sa December. Nae ka pa senior. Oh, sorry about that. Wala ako ka-batch ako. Sa December. Oo. Magsi-60 na ako. Oh yeah, welcome to the club in December. Yes. Now, yung punto ko, bakit nasaan yung mga kabataan? Hindi nung sa panahon natin during the 80s. No? Estudyante ka pa lang, nandun ka na. No? Binubomba ka na ng water cannon, and kang humarap sa mga mapalo ng transyon at mga tear gas. Ngayon, nasaan yung kabataan? Yun ang tinatanong ko sa aking sarili. Anong nangyari sa ating mga kabataan? Maybe this is also one of the reasons why these things are being tolerated at nangyayari. So is it the fault of the youth, you're saying? It, Are they partly to blame for this? It was the youth who voted Bam Aquino and Kiko to the Senate, di ba? but sa tingin ko, hindi ho sapat yun. Ano? Dapat talaga maging aktibo sa pagbabantay. Ano? At yung nakikita nilang korupsyon at nangyayari sa sistema, ay dapat ay makilahok sila upang mabago ang sitwasyon na ito. Otherwise, pag nawala na tayo, sino yung susunod? Ganun na lamang ba? Kaya ang nakakalungkot po dito ay yung basta natatanggap lang natin na ganito, tahimik ka lang hanggang sa mag-post ka lang ng, sa media. Sa Facebook or Twitter or, X or Instagram. Sa TikTok na TikTok. gagawin ka katatawanan lang o parodize, whatever. So, hanggang doon na lamang ba? Yun ang ating tanong. Kung hanggang doon na lamang, ay talagang walang mangyayari sa atin. So, siguro, tingnan natin din yung kung paano ma-organize yung mga kabataan, imulat natin sila, na sila talaga yung pag-asa ng bayan. Alam niyo po, nagtuturo ako ngayon ng Rizal course. So, si Jose Rizal, sinasabi niya, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, kung minsan ay napapaisip ako sa sitwasyon ngayon, nasaan sila? Ako pinaniniwalaan ko yun. Nasaan pa sila? Pinaniniwalaan ko noon when I was 17 years old. Pinaniniwalaan ko pa rin ngayon. I'm nearing 66. In a month's time, I'll turn 66. Pinaniniwalaan ko pa rin siya. Kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Baka, ayun, kailangan sigurong pag-aralan din ng mga katulad ninyo, natin. Ano ba ang mga pwedeng gawin para ma-awaken yung kanilang, kasi patriotic naman tingin sila, ko di po, ba? systemic talaga eh. Magsimula pa lamang sa edukasyon nila, sa elementary. Okay. Ano ba yung tinuturo? Tinuturuan ba sila kung paano yung maging mabuting citizen? Yung citizen's education, na napakasimple. Pagdating sa college, sinatanong ko yung mga college graduate, tinuro ba sa inyo yung labor code para malaman nyo yung karapatan nyo bilang manggagawa? Wala, hindi tinuturo yan. So the educational system is partly to be blamed. Correct. Yes. For the kind of young people Tama or youth po. that we have today. Yun po yung aking paniniwala. Ako po yung matagal na... Pero tayo noon, di ba? Nandyan ako sa eskwelahan. Produkto tayo ng isang sistema ng edukasyon na kolonyal, komersyalisado, feudal, sabi natin, di ba? Noon. Pero yung pong curriculum natin noon, meron tayong gardening, meron tayong GMRC, meron tinuturuan tayo na yung basura mo ay iuwi mo sa bahay mo, nandun sa bulsa mo. Tinuturuan tayo kung paano maging, pag naglalakad ka sa daan, tulungan mo yung matanda na tumawid. Pero paano itong mga But this time, hindi mo na makikita yun. Kaabe, I read yung isang post ng The Industrialist. Sa PSU, formerly DAGSU, Bacolor. I'm so interested always in anything Bacolor, no? So, binasa ko ito, ang sabi nila nung isang araw, pinatawag lahat ng estudyante at mga guro sa isang malaking lugar, gymnasium or multipurpose hall nila, at pinagsabihan sila na wag silang sumasangkot sa mga pagkilos
At ganun din naman ang sinabi sa atin nung araw, di ba? Na huwag kayong sasangkot sa mga pagkilos. At sinabi pa nga raw sa kanila na dapat ang atupagin ninyo ay ang inyong pag-aaral. Ganun ang sinabi sa kanila. And yet, here you are saying na ang kabataan ngayon ay parang iba na dun sa kabataan noon. Samantalang noon, we had the same experience. Ano nga tayo kinukulong, di ba? Ini-issuehan ng arrest, search, seizure order, PCO, etc. What is your take? What is happening? Bakit ninyo ginagawa itong ginagawa ninyo at who are you targeting to mobilize dito sa mga pagkilos na ito? Are you targeting the youth and how are you going to do that? Alex. Napakagandang tanong kasi where do we go from here after our Yes. mass action come September 18? This is important, oo. Natutuwa kami kasi ang mga communication na natanggap namin, karamihan sa mga concerned citizens group na existing. Okay. Kasi, siguro maliwanag, may paliwanag namin, paano namin nabuto. Pagbalik ko sa iba yung dagat, tinawagan ko itong mga kasama namin ito, pareho-pareho kami ng nararamdaman. Kailangan siguro makapagbuo tayo, mag-usap tayo ng itong nararamdaman natin na ito ay nararamdaman ng karamihan, kailangan mailabas natin. Sa pamamagitan ng isang malawakan ngunit mapayapang pamamaraan. So, yung mga ibang organisasyon, kinausap namin, tinawagan namin isa personal. Itong Concerned Citizen of Pampanga, isang organisasyon o grupo na kinabibilangan ng mga individual at existing organization and Cause-oriented group. course-oriented groups. Tapos, isa pa rin para ang nararamdaman namin. Hanggang mapag-usapan namin, dapat magkaroon ng isang malawakang panawagan, lumabas tayo at magkaroon ng programa. And from there, itutuloy natin kung ano man ang magiging kahihitan ng mga sinasagawa natin habang binabantayan natin ang kasalukuyang nangyari sa kamay nilaan. At maganda naman ang pagtugon nung nilabas namin sa social media, pagkausap sa mga kaibigan, mga organisasyon, napagsama namin yung mga existing mga course-oriented organization among ourselves, maliban sa aming mga individual. Hanggang plano nga to. Sasmuan, Arayat, Candaba, Babalakat, Agiles Group, na nagpahayag ng pagsuporta sa panawagan. At magandang, mayroon ding mga kabataan, mga fraternities na they are trying to group themselves. I heard mayroon ding isang grupong tinawag nila yung grupo nilang KKK, yung Kapampangan kontra Kurakot. And I believe they are youth formed by the IFS, Interfraternity Solidarity. Kaya natutuwa tayo na maraming mga grupo ngayon ang gumagawa ng ganito at kanya-kanya yung mga ginagawa pero isa ang pinatutunguhan. Ano dapat ipagpatuloy? Dapat talaga ipagpatuloy kung paano natin mapapalawak kahit man lang sa ating lalawigan, mahikayat natin ng marami na parang pressure group tayo na maririnig. Hindi lang sa kamay nila sa Kongreso, hindi lang sa Senado, sa Malacanang, maging dito sa ating lalawigan. Sabi nga ni kasamang Abe, kung sinasabi natin sila na magbago, dapat mag-umpisa rin sa atin. So, mula sa atin, sa local government unit, kung may mga problema din dyan, lumalabas yung kay Maglangke, kung ibang bayan pa, and from there, kasabay yung pagtulong natin sa iba't ibang probinsya sa pagpukaw sa kamay nila. Kung makabuo tayo ng pambansang saklaw, di magkaroon rin ang tinatawag na EDSA. Kaya lang siguruhin natin kung magkaroon ng pambansang pagbabago, hindi na katulad ng ganitong gobyerno. Kaya lang ibang topic na ito, kulang na tayo sa oras. Siguro magandang pag-usapan. Maraming nagtatanong sa akin, ano ang dapat ipalit? Sabi ko, pag-usapan muna natin ang topic katulad sa mo, paano nag-umpisa yan? Nag-submit ang budget kako sa Malacanang nag-submit yung yearly fiscal budget niya, Kongreso, Senado, ang tawag National Expenditure Program. Halimbawa, 100 milyon yun kako, pinagdidibatihan lang yun sa Kongreso through committee hearings. After that, pag na-approve sa third and final reading, isasubmit yan with their counterpart ng Senate, tinatawag na bicameral committee. Pero ito palang Kongreso nito, buo ng special committee na maliit, na hindi malayo, kasama din si Don Gonzales dyan, si Saldico, si Martin Romualdez. Ano ang ginawa nila? Kung ito, 100 billion ito,
DPWH, nakasulat yung 1 to 10, inalis nila yung pangalan ng 1 to 3, yung pangalan 1 to 3, yun din ang presyo, nilagay, iba na lang. Ginawang unprogram. Walang programa. Nung ma-approve yan sa bicameral committee, halimbawa, yung pinag-uusapan na ninakaw na more than 200 billion. O nung ma-approve yan, ang mga congressman na to, kinausap ang DPWH, pinahati-hati yung bilyon na yon, nagbigay na agad sa distritong ganyan, probinsang ganyan. Sabi nga ng ilang congressman, hindi nila alam. Yan ang kasalukuyang nangyayari. Kaya ano ang panawagan natin kung ito lang ang pag-uusapan natin? Marapat na pag nag-submit ang Malacanang ng National Expenditure Program o yung budget ng Malacanang sa isang taon, pagtanggap ng Kongreso o Senado, kung ano man ang mapag-usapan doon, mag-bicameral committee sila, wala ng special committee. Dito sa bicameral committee na to, dapat ang private sector, madam, dapat kasama tayo. Meron nagbabantay dito, at dapat yung private sector, hindi lang observer, binibigyan ng mga dokumento at dapat hindi sila nagkukulong, dapat naka-live yan. Naka-live yan, nakikita ng taong bayan para makita natin kung itong na-approve ng Kongreso at Senado, pagdating ng bicameral committee, alam natin kung may nagbabago dyan. At kung may nagbabago dyan, sinong nagpapanukala. At dyan makikita natin, tinatawag natin transparency and accountability. Dapat involve Ang ano niyan, ang tinutukoy mo, yung mga sinasabi nilang insertions. ano? Yes. Kaya nga tinatanong mo kanina, sino bang may pinakamabigat na kasalanan? Lahat may kasalanan dyan, pero ang may pinakamabigat, yung insertion. Sino nag-insert? Wala namang gagawin proyekto ang mga kontraktor kung walang budget. Sino nag-submit ng budget? Gumawa ng budget. Malacanang, lawmakers, nung ma-approve ang budget, pinatupad nila yung mga inserted budget na unfunded, flood project, gumawa, DPWH. Pagkatapos, gumawa ng plano, DPWH. Pinabid, nanalo, kontraktor. Kontraktor, bago na-approve, kasama COA. Nung ginagawa na yung proyekto, ang nagbabantay, DPWH, kasama kontraktor. Anong naririnig natin ngayon? Nakita natin, COA, DPWH, kontraktor, congressman, senador, bahagi ng isang tinatawag na mga kasama kong sindikato. Ang tinatawag ko naman, burokrata, kapitalismo. Ibig sabihin, yun ang panukala natin ng concerned citizen na baba. Pangalawa, pagdating ng pondo, dapat doon sa distrito, ang dapat isagawa, wala ng pork barrel. Dapat gumawa sila, hindi nila magagawa ng batas eh. Paano nila gagawa ng batas? Babawalan ng sila na magkaroon ng pork barrel. Binabago lang ang pangalan, pero palaging nandyan. Anong pinakahuli? Budgetary insertion. Okay? Dapat doon pa lang sa Malacanang, kapag ginagawa na, ang budget nila, dapat bawat department ipinapakanita nila online yung ginagawa nilang budget. At kapag may naglabing congressman na nagpapasok ng budget, hindi lang DPWH o DSWT, makikita ng taong bayan sa portal. Dapat nakikita natin. Hindi natin nakikita eh. So ngayon, pagdating ng proyekto, bantayan dapat ang bidding, dapat ang private sector laging nandyan at naka-televise para alam natin. Pag ginagawa yung proyekto, dapat ang private sector nandyan. Bawat region, di ba, meron tayong tinatawag na Regional Development Council. Isa ang Regional Development Council na dapat bahagi doon pa lang sa bidding at doon sa implementation. Bakit kailangan dapat bantayan? Malinaw kung bakit dapat bantayan eh. COA, LGU, DPWH, kasama sa sindikato. Kontraktor, tapos congressman or senador. Kaya tinatanong ako ano ba yung kasagutan dyan? Pinanawanan ko ng ganito, pero kung gusto nyo mas malaliman ka ko, anong klaseng ang gagawin natin maliban sa eleksyon? Meron na akong isasagot, pero hindi nararapat ipaliwanag dito sa forum na to. Alam ko na ako na sasabihin. If you're thinking what I'm thinking, perhaps we are both correct. Okay. Ano ang tingin mo, Attorney June, doon sa, well, I'm doing social listening also, no? Kasi ako ang paniniwala ko, hindi dapat
na pinagbabangga yung mainstream media ang kamukha namin, tsaka yung social media. Kanya lang, hindi naman dapat na i-undermine din yung mainstream media katulad namin. Halimbawa itong ginagawa natin sa mainstream media, napakahalaga nito kasi ang mainstream media naman, legacy media, tinuturing pa rin na naman nating fourth estate yan. May sarili kaming role na ginagampanan, hindi ba? So, meron akong mga nababasa at hindi ko masisi yung taong bayan na nagsasabing, pare-pareho kayo muking akbak ng udas, Sada. I don't know, paano ba sa Tagalog yung pare-pareho kayo muking akbak ng udas? Yung mga nag-iimbestiga at yung mga iniimbestiga, pare-pareho lang daw na hudas. Meaning, walang malinis sino man sa kanila. So, nagpapanukala kayo ng independent body. Si Vince Dizon, DPWH Secretary, sabi niya, pinagre-resign niya up to the district engineer level. Tapos ilalagay ni BBM si Magalong at saka si Babe Singson. Pero you're saying na habang nangyayari lahat ng yan, ang paniniwala ninyo, hindi nyo bibitawan ang Parliament of the Streets. Dahil without public pressure, walang mangyayari. So, parang on the one hand, papaano kaya natin i-address yung cynicism ng taong bayan? Kasi it is that cynicism that will actually parang mawawalan saysay ang lahat ng ginagawa ninyo kung hindi mawawala yung cynicism na yon. Paano mawawala ang cynicism? Kaya nga napakahalaga no, itong mga pagkilos na to para yung yung pagkikibit balikat na lang yan di ba? Yung sinisisim ng mga mamamayan. Yung wala naman mangyayari diyan. No, pare-pareho lang 'yan, no? Pakita natin talaga no, hindi pare-pareho, no? Yung mga tao hindi pare-pareho yung otherwise walang mangyayari sa bansa natin. We should always keep believing na merong mga tao pa rin no, nananatiling naniniwala sa isang mabuti, mahusay at mapagkakatiwalaang pangungobyerno, no? Kasi kung mananahimik tayo, lalong mas walang mangyayari, no? Tayo karanasan na natin diyan, Kasonya. No, napakasimple nung pinaglaban natin yung issue ng use of rock sa ating resettlement. Kasama ka diyan. 'Di ba sa palagay mo ba Sama tayo nagpupunit tayo kundi ba tayo kumilos at kasama natin? Hindi na-pressure natin ang gobyerno. Exactly. 'Di ba? At nakuha natin yung titulo sa mga titulo napunta sa mga tao na wala silang binayaran. Exactly. At naipangalan sa kanilang pangalan yung mga bahay sa kanilang tinutuloy ang mga bahay sa resettlement, 'di ba? Sa palagay mo ba kung di tayo kumilos, no, nagprotesta at pinakita, hindi pwede to lalaban ng sambayanan. Kapag itinuloy nyo ang programa ninyo na i-use of rock na lang ang mga bahay sa mga nasalanta, hindi siguro mangyayari, no, na mapapatinuloy. Kaya ganun napaka-importante, no, sa ating po mga kababayan, no, patuloy po tayong naniniwala, no, sa kakayahan nating mga Pilipino na magsulong ng mga pagbabago sa ating lipunan. No, we should continue to be dreamers. No, the moment we stop dreaming, no, kapag nagpatuloy tayo, wala po sa edad yan, no? Kapag ang bawat tao, bawat Pilipino ay huminto na tayo, no, mangarap ng isang mabuting pamamahala at tayo nanihimik, no, doon na po nagtatagumpay. Sabi nga kung di tayo kukilos, sinong kikilos, no? Kundi ngayon, kailan pa, no? No? Kung yung mga mabubuting mga tao, no, hindi ko naman sinasabing mabubuti kami, no? But we are trying to be, no, and we're trying to wake up
no? The goodness and the desire of every Filipino, of every Kapampangan, no? Lahat alam ko meron, no, na pag mga pangarap o Nagigigil siya. Oh. hindi pwede, hindi ka manggigil eh. No, sabi ko nga, I always think, no, kasi babad ako sa mga tao eh. No, babad ako sa mga magsasaka. I have felt and I could still feel, no, yung mga pangarap nila sa buhay sa kanilang mga pamilya. Na mabigyan ng mabuting kinabukasan ng kanilang mga anak. But somehow, somewhere, no, policies of government, no, the negligence of people like me in government, no, at lalo na may mga pagnanakaw ng mga marami sa gobyerno at yung mga pangarap ng mga ordinaryong Pilipino, mga ordinaryong magsasaka, ay hindi nabibigyan ng oportunidad, no? Hindi pwedeng hindi ka magalit kasi at manggigigil eh. When you see the dreams of every Filipino, na lalo na mga mahihirap, no, na hindi nabibigyan ng daan para matupad dito. Because people in government continue to put obstacles because of their greed. No, you can't help but get angry. No? Sabi ko nga, we get angry today, tomorrow mawawala. Hindi pwedeng ganun eh. We get angry not because we are angry of everything eh. No? Magalit tayo kapag may nakikita tayong kasamaan na nangyayari sa gobyerno. And let's do something about it. No? Sabi nga, it's a cycle already, no? Pero hindi pwedeng mawalan tayo ng pag-asa eh. Di ba? Ito pong mga pangyayari ng korupsyon, no? Since time immemorial, parang meron na eh. But it has come to the point of such magnitude. Sabi mo nga kanina, kaso niya, no? Bala mo at yung nakakeng kural babi. Masyado na nakatamong binababoy na tayo eh. Diba? With due respect sa mga baboy. No? Sabi nga, it comes to a point na bala mo wala ng kamarinayan. Yeah, pero so to speak naman yun eh. Wow, so to speak. Bala mo it has come to the extent na ala ng kamarinayan. Ne? Garapalan. Garapalan na eh. Sobrang- Diba? Ala ng diyang ditak mong pino. Ala na. Tanggara-pala na. Meron bang pagnanakaw na pino? Well, kahit sa revised penal code, merong mga simple theft. No, may mga qualified theft. Merong robbery. Ito robbery in broad daylight. Parang kang ninanakawan ka ng nakagising ka, nakadilat ang mata. No? And yet you do not know. Ngayon, itambalo mo panakawan na kaya, kaya kapabubulad eh. Di ba? Yeah. Ating asing mapanako, na panakawa na kayo, anong na namo, itang mo abalo. Itang gigitisa na kamo eh, pisa sa likot na. Ne? Una ngayon ali eh. Di ba? Parang lantarang kang ninanakawan, at wala siyang pake kung magreklamo ka o hindi. The thing is, bakit hinintay na lumala ng ganyan? No, Bakit really, hindi? sabi nga ni Abby kanina, no, God has its way of awakening the Filipino people. So for the past several weeks, no, inulan tayo, binaha tayo. Sabi siguro ng Panginoon Diyos, mga anak kong mga Pilipino, no, matagal na kayong natutulog. Hindi nyo alam yung mga flood control projects nyo, ninanakaw na, garapalan na, gigisingin ko kayo. Kaya siguro pinaulan ng marami at binaha tayo. Naniniwala din ako It's sa one way of Naniniwala din ako sa ganon. Yung of awakening us. No? ingapong Ginoo ating yang paralan. Ating yang paralan. God works in really mysterious ways. Para gisingan Diba? rin. May malena. Kaya- Well, it's in the Bible, di ba? Di ba, amidst this protest action, no, sabi nga namin, kaya sinasamahan natin as much as possible ng misa, hindi pwedeng hindi natin po samahan, no?
ng pagdarasal, no? Not only to end all these corruptions in government happening, but also to instill in the hearts of every Filipino the resolve, no, na ipagpatuloy, no, na patuloy silang maging maingay, no, Okay. and to have that courage and the strength to speak out. Okay. Yun ang pinakamalala kasi yung alam na nating may nangyayari, hindi pa tayo nagsasalita. Okay, we have only 10 minutes remaining. I'll ask you, Sir Ave, are you going to master some kind of a show of force on the 18th? Or is this going to be a small, quiet event? Nanuya, ninungan din kaya Abe, okay? Of course, sopa nakatamong ka Alex Pota nung ninungan, but So, please start. Initially, yung primary objective nung una kaming umupo ay yung makita lamang ng tao na mayroon ng tumatayo at Na grupo. naninindigan. Okay. At from there, sabi ko, we're testing the water and we'll see Yeah. how they will respond to this call. At mukhang nakikita namin ngayon, so nagsimula lang ito nung Friday, last week. So, meron na. So ilang araw pa lang ngayon, wala pang 1 week. Oo. So, Dumadami yung Dumadami na po. Ang daming tumatawag, paano kami sasali dyan, paanong gagawin, mag-organisa kami ng ganito, kaya nga lumitaw na yung mga concerned citizens sa Arayat, sa Sasmuan, Santa Ana, meron na lumilitaw. Okay. At ito pong ribbon, banggitin ko Okay. na itong Sige. Go ahead. red and black ribbon is bilang simbolo ng ating paglaban, na tama na, istu na, yung korupsyon, king Okay. gobyerno. So, makisan metong tama po, isulod la rin gawa tamong ribbon, ipakatla ka rin kay katamong bale, king karing saken, para ipakita mo na istu na ining kapanakawanan na ini kay gobyerno. Gusto na inipisasabihan tamang systemic corruption. It's about time that we have to change the system for the future of our people, for the next generation. Okay. So, ining symbolism naning of the red Yes. and black ribbon, what does it mean Ang, for you? Ang itim ay sagisag ng kawalan ng malasakit at matinding katiwalian. Okay. Magluksataw. Okay. Ang pula naman po ay sagisag ng paglaban at pananindigan para sa makabuluhang katotohanan. Dahil anong katotohanan ang gusto nating makamit? Yung lumabas. Yung mga may kasalanan. Yeah. Magkaroon ng pagbabago sa sistema. At gusto ko lang pasalamatan yung mga nakausap nating ilan. Hindi naman po tayo mataas yung mga kinalaman natin. Ninumupoy kami. Mapilan kami. Peksabihan nila po retang consolidated organization. Alright. Kilusan para sa pambansang demokrasya Pampanga. Yung bayan, yung Pampanga Ecumenical Council, Karapatan, yung ASERT, yung union, mga teachers, yung Defend Pampanga, yung mga ilang individual. So makikita po ninyo, ilan-ilan lang kami na, pero natutuwa po kami dahil nakatulong kayo, nakatulong yung social media, maraming tumatawag sa amin, dadalo daw sila, meron daw silang tinatawag na Arayat Concerned Citizen, Alright. Sasmuan Concerned, etc. So yung, hindi naman po tayo paramihan ng tao dito. Hindi ito show of force, show of concern. Pero you know what? In the 80s, it was the concerned citizens of Pampanga Correct. who actually started That's it. it. di I was ba? part of that. Yeah. So, well, mangilabot po. Pero Mangilabot I ko. really hope If na... I may just continue yeah. one few seconds. Yeah, sige. Tama po yung bakit namin ginamit ang concerned citizen ng Pampanga. Noong panahon ng diktadurang Reming Marcos, wala pang organisasyon sa Pampanga, naitayo natin ang concerned citizen sa Pampanga. Isa sa malambat ko po ni Kiabe king concerned citizen Pampanga, niyang mag-aral po at kawat may garal. Alaki pa pong lagyong naisip,
uring concern kami. Sabi ko po kanila, dati kanita, meron po kami dating organisasyon sa lalawigan ng Pampanga, ang tawag namin Concerned Citizen. Pumayag po yung mga kasamaan It namin. sounds generic, Yes, but and then, it is an organization bukas po nonetheless. ang Oo. formal na paglulunsad namin kasi gumawa okay. kami ng manifesto, napipirmahan namin. Kasi kung maghihintay pa kami, ang dami nang nangyayari. At wala naman po kami nakikitang nangunguna na ang plano po namin, pagkatapos nito, manganganak ito at aayahan namin yung iba't ibang grupo na magtayo ng kani-kanilang Alright. grupo. Panang sa Sige. ganon, yun po, Okay. kaya meron po kami panawagan sa September 18. Okay. Pero bago po yun, ito po nga, sana mag-shoot tayo ba, makita lang ng mga tao, kahit sa ganito pamamaraan, nakukonsensitize tayo sa pagsuot na nito, makita ng iba, bakit ka, namatayan ka ba? Oo, namatayan ako. Namatayan yung pondo namin, bla bla bla, yung mga ganun po ba? At tapos po, ang panawagan din naman namin sa September 17 sana, yung 6 to 7, Okay. yung noise barrage. Magsagawa tayo ng 6 pag-iingay. p.m. to 7 6 p.m. Yung p.m. labas mo yung stereo mo sa bahay, nagdadrive ka sa daan, bumusina ka, Okay. nakausapin natin mga kaparian na sana magkaroon ng kalimbang ng kampana. And the next day po, ito yung pagkikita. Na matapos sisimba tayo, pagkatapos magsimba, uuwi na tayo pagkatapos ng programa, dala-dala ang mensahe. Kahit man lang sa bayan natin, gawin din natin to, magipag-usap Okay. tayo. Yun po, at Thank sa you. ngalan ng Yeah. Concerned Citizen ng Pampanga, maraming salamat sa inyo pong programang So to Speak sa pagbibigay ng pagkakataon na may pahayag muli ang ating saloobin. Thank you very much, Ka Alex, Kaugiran, Attorney June Canlas, and Ka Ave. Good luck sa inyo. More power at pagpalain kayo ng Diyos na may kapal. Sa palagay ko, kung maganda ang ating layunin, pagtitiwalaan tayo ng taong bayan at marami ring maantig ang damdamin na lumahok sa inyong pagkilos. So good luck and thank you very much for joining me in today's episode. Sa huli, malinaw na ang usapin ng flood control ay hindi lamang technical na proyekto, kundi usapin ng pamamahala, pananagutan at malasakit. Kung mananatili ang katiwalian, patuloy na magdurusa ang mga Pilipino sa baha at kawalan ng katarungan. Nasa kamay ng sambayanan ng mamamayan ang kinabukasan ng ating minamahal na bayan. Maraming salamat po. Thank you very much. Wow.